see, 'cause I think I do want you next to me. Good morning, guys. Dito ako naglalakad papuntang Target kasi bili ako ng pang-Easter ng mga bata kasi na, 'di ba? Magi-Easter na. Today is April 17. So, yeah, mag-Easter na. Kaya, yan. Pagka tayo dito, maghanap tayo something para sa mga bata. Ayan, ang daming sale. Ayan yung mga shirt, $6 na lang. Dati siyang, magkano kaya to? Dati, $12 siya dati. So, ayan, pa-sale, $7, $6. So, hanap tayo para sa mga kids. Ayan, daming Easter bunnies. Ayan, daming chocolates. Easter eggs. Ayan. More Easter eggs. 20% off lang sila. So, eto, wala akong dalang card. Hindi ako kumuha ng card dun sa my entrance. Eto na yung nakuha ko pa sa mga boys. Kay Holly wala pa. So, tingin-tingin ulit tayo dito sa may mga, ayan, mga chocolates na to. Tingnan nyo. Merong nag-iisa dito. Kanino kaya to? Wala namang laman. Kunin na lang natin yan. Para ilagay natin yan. So, ayan, meron na tayo. Hihilahin. Ayan, mayroong headband. Para kay Holly. Magkano to? Ano kaya siya? $6. Oh, $6 siya. Headband and tail. Meron siyang tail. Ayan, oh. Dito rin, meron din. Wala na yung iba, oh. Paubos na rin. Ang cute sana nito, oh, pantulog. Kaso walang size ni Holly. Size 4 na yung pinakamaliit nila. Ayan, size 6, size 4. Size 4, wala na, oh. Sayang. Cute pa naman, pony. Gusto niya pa naman ng pony. Magpo-close na pala tong etong Target dito sa may sa amin, oh. Ayan, wala na sila, oh. Yung mga, nandito mga pangbata dati. Ayan, wala na. Magsasara na sila soon. So, wala na kaming Target dito. Big W na lang siya, Kmart. Wala na, oh. Ayan, tapos na ako dito sa Target. Magbayad na tayo. Ayan na yung mga nakuha ko. Bayad na tayo. Ayan, tapos na tayo dito sa Target. And ito na yung napamili ko. And, tinanong ko yung yung sa cashier kung kailan sila mag-shutdown. So, May 25th na daw. So, malapit na. At saka, tingnan nyo, ang pangit ng weather. Very gloomy. Wet. Ayan, umuulan. So, takbo na lang ako. Punta pa ako ng Big W. Ayan, dito tayo sa Big W. Ayan, Big W naman tayo. May may nagtipaint. Hello. Eileen! Ayan. Good! Yung nagpipaint, kakilala ko, Filipina. Say hi! Siya yung may gawa nito. O, sabi ko, parang kilala ko yung nagpipaint. Siya nga. Pa! Yeah, good to see you too, Pa! Tia! So, yung nakita natin kanina, kaibigan ko yun. Ang tagal ko na rin siyang hindi nakikita kasi hindi naman ko laging pumupunta nga dito sa town. So, yeah, ayun.
Siguro, isang taon na yata kami hindi nakita. So, ngayon ko lang ulit siya nakita. Silang mag-asawa yung nagdodraw doon sa wall. Magaling talaga yung ang pangalan niya is Eileen. Magaling siya kasi ang galing niya rin mag-design ng mga damit. So, yeah. Sabi ko, parang kilala ko siya. Kaya, naglakas loob akong tawagin yung pansin ko, Eileen! Eileen! And siya nga. So, dito tayo sa Big W. Naghahanap ako ng bunny footprint. So, yun ang hinahanap ko kasi wala sa Target. Tsaka some chocolates. So, hanapin natin yun. Ayan. Tapos na ako sa Big W. Wala akong nakuhang bunny footprint. Pero nakabili pa rin akong mga chocolates. So, ayan. Siguro i-haul ko na lang siya sa bahay pag may pag may time ako na hindi makita ng mga bata yung eto mga chocolate na to. So, yan. Punta mo lang ako sa car. Umuulang pa rin. Tapos punta ko ng Woolies kasi mag-grocery din ako. Ayan. Mag-grocery ako sa sa Woolies kasi dapat sa Coles, nandito na rin lang naman ako sa my marketplace kung saan nandito yung Big W tsaka Woolies. Sabi ko dito na lang kasi kunti lang naman yung kukunin ko. And ipapaayos ko yung aking kwintas dito sa Michael Hill kasi siya, ipapaditanggal ko siya. Hi! Yung kwintas ko kasi nagkabuhol-buhol siya. So, ayan. Yeah. No, do that for you. For you. Okay. Yeah. So, ito yung kwintas ko. Ayan, buhol-buhol siya, oh. Dalawa yan. So, ipapa-detanggle ko to. Sa bali pa to nangyari, oh. Ayan siya, oh. So, ipayos natin. Thank you! Dito na tayo sa Woolies. Tapos na, pumunta pa rin ako dito sa Coles kasi maraming kulang nawala dun sa Woolies. And, nabili ko na lahat yung, para sa Easter. And, pumunta din ako sa reject shop para humanap nito. Kasi wala sa Woolies, wala sa Target, wala sa Kmart. So, buti na lang yung reject shop meron. So, yun, uwi na ako guys kasi si ma'am, iniwan ko yung mga bata kay ma'am and aalis si ma'am and then may sila doctor's appointment. So yun na yung vlog natin guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next vlog. Bye. Tingnan ko kung makapag may haul ko yung mga Easter eggs. So see ya. Bye. Hi guys. I-quick haul ko lang itong mga pinamili ko sa Target nung isang araw for Easter. And alam niyo ba kung anong oras na? Time check is, na guys? Ayan. 3:03 ng madaling araw. Yes, kasi guys, may ginawa kami kanina. So, hindi ko rin tumahol pag hindi pa tulog yung mga bata. I-late na natulog yung mga bata kasi may movie rin silang pinanood. And, nag-edit din ako. Ayan, uploading na siya para vlog for tomorrow. So, habang hinihintay ko yun, sabi ko, i-haul ko na itong namadalian. So, unahin ko na, ito yung binili ko sa Target. Maalala nyo, sinama ko kayo doon. So, ito yung para kay Zachary. Itong dinosaur na mayroong eggs. Ayan. Ayan, dinosaurs. Mahilig si Sak sa dinosaurs. And, wait lang ha. May nagsisak sa dinosaur. And kay Kuya TJ, binilang ko naman siya safari animals. Ayan. With eggs. Ayan. And syempre kay Holly, eto si Barbie Dreamtopia. Ayan. Meron siyang, ayan, pang-picnic na bowl and spoon. And may, ano ba ito? Mug or baso lang. Ayan. Pero may malaki siyang egg. Isa lang sa kanyang malaking egg. Pero yung sa boys, mayroon silang tatlong maliliit. So, ayan. And then, bumili ako ng maliliit ng chocolates. Yung Maltesers. Ayan.
Bumili ako nitong, ilan ba ito? Isa, dalawa. Tapos, dalawa lang pala nito. And dalawa rin na M&M eggs. So, ito yung ihahunt nila bukas. Mamaya na pala. Ayan. And then, binilhan ko rin sila kuya ng tsaka si stock na mga t-shirt, mga shorts. Mura na lang to. $6 to. Oh. Alam ko pa winter na pero magagamit nila to next year. Or pag nag-golf sila kuya sa Adelaide pag mainit. Ayan. $6 na lang siya from, from $12. So, ayan. And eto pa, shorts. And shorts. So, dalawa silang shorts. Isa kay kuya, isa kay Sak. And, ayan. So, yan. Eto. And then, pasensya nyo na guys kung sabog-sabog na ang kilay ko kasi wala pa ako hindi na ako nag-retouch simula kanina. And eto, dinosaur para kay kuya. Anong size to? Kay Sak to. Ayan. Ah, hindi to dinosaur. Ano ba to? Crocodile? Ayan. Ayan, crocodile. Ilalagay ko yan sa nila, sa Easter basket. And eto kay kuya, eto yung dinosaur. Dapat kay Sak, kaso walang size si Sak. So kay kuya na lang to. Size 7 to eh. Oo, size 7. Mura na lang to. $4 ko na lang to nang bili. From $8. So $4 na lang siya. Yung kay Sak ganun din. Yeah. $4 na lang din. So wala nang dinosaur. So yung kay Sak. So, ayan. Maraming naman yung ating Target. Eto naman, nabili ko to sa Big W. So, ang hinahanap ko sa Big W is yung footprint. Wala sila. So, binila ko si Holly. Meron dito si Holly. Hindi ko lang kung nasaan. Yung pink nito. Ayan. Merong ayan, headband na bunny. And yung tail. Ayan. Suotin niya ni Holly. And then, binilhan ko sila nito. Eto. Ayan, mga eggs din to. Pakita ko sa inyo yung laman. Kasi, bubuksan ko rin naman to ngayon kasi mag-set up na ako ngayong gabi. Ngayong umaga na guys. So, ilang tulog na lang ako. Kasi, syempre, ba't maaga ako. Ayan. Ito yung mga eggs. So, meron siyang 18 pieces na Cadbury. Ayan. Ayan. And bumili ako ng marshmallow egg. Ayan. Cadbury din. Tig-isa si Sak tsaka si Kuya. Ayan. Dalawa nito. Si Holly bigyan na lang nila. And then, pag kinagat siya, ayan. Last year, binilang ko rin sila nito. Masarap to. Ayan. Para siyang, egg pag kinagat na siya. And then, binilahan ko sila nitong trolley. Ayan. Kasi sila kuya, gustong-gusto nila yan. So, tig-iisa silang tatlo para walang away. Ayan. Tatlo. So, yan. Meron siyang burger, pizza. Ayan. Tapos, snake, sour. So, ayan. Tig-iisa sila nito. Hindi ko kung kakasya yan dyan sa And, eto. Yung chocolate ng Mint. Ayan. Yung, tawag nito yung bunny. Ayan. Isa lang ang binili ko niyan. Tapos, Cadbury na malalaking eggs. 2, 3, 4. Ito, crunch. Ayan. Ito naman, Cadbury. So, 4, 5, 6. So, 6. So, tigda-2 sila. Hindi ako namili masyadong maraming chocolate. Ano yun? Mahangin sa labas. So, yun. Hindi ako bumili ng maraming chocolate. Last year, ang dami kong binili sa kanila. As in, meron pa silang bucket na chocolate. Meron pa silang Humpy-Dumpy. Meron pa sila. Basta mas marami yung last year na chocolate. Kaso, maraming hindi, alam niyo yun, hindi nakain. Or nakain naman, pero matagal. As in, matagal siya. So, sabi ko ngayon, konti lang. And then, meron pa akong binili na eto, salted caramel na Easter egg. Isa. Ito naman, Oreo. Oreo siya na Cadbury. Ayan. Na 2 eggs. And ito naman, salted caramel
And then, eto, Oreo. So, dalawang Oreo, dalawang salted caramel. So, and then, ipakita ko rin sa inyo yung bigay ng tita nila. Pumunta dito si Mel nung Tuesday or Monday. So, unahin ko yung kay Holly. Ito yung kay Holly. So, dati binilang ko rin sila nitong tigi-isa. Tapos, ngayon hindi kasi meron na sila eh. Ayan. Nadodoble lang kasi ang dami naming chocolate last year. So, eto si Bunny. Ayan kay Holly. Malaki siyang bunny. And, binilhan siya ng pajama ng tita niya. So, ayan. Pajamas na Mickey Mouse. Ayan, terno siya. So, ayan. Balik natin to. And then, kay Kuya TJ. Kay Kuya TJ. May mga pangalan to eh. Ito kay Kuya TJ. Love, Auntie Mel and Uncle Jason. So, kilala niyo si Mel, diba? So, isa din na Easter Bunny. And then, eto. Ito kay Kuya. Malaki to kay Kuya, pero Kerbals na. Size 10 kasi ito eh. Ayan, ang haba nito kay Kuya. So, ayan. Ito kay Kuya. And then, ito yung kay Zach. Ito yung egg. Ay, yung egg. Yung bunny Zachary. So, ayan. And then, ito yung kanyang pajama. Sino ba si, ano niya? Kay Kuya, ano to? Iron Man or superhero? Ayan, basta marami siyang heroes. Kay Zach, sino po? Spider-Man. Kasi may si Zach si Spider-Man. So, kay Zach, size 10? Okay. No. This is baliktad. Hala. Kasi pinakaalaman na nila to. So, eto pala kay Zach. Yung mga, anong size ba to? Sorry, kay Zach to, size 8. Hindi to malaki kay Zach. Tama lang kasi may garter siya sa baba. So, okay lang to kasi sinukat na yan ni Zach. Tapos, eto yung kay Kuya. Ang sobrang haba. Grabe. Nasaan na yung isa? So, kanino ba ito? Oh, kay Zach. Baliktad sila ng bag. So, ayan. Eto kay Kuya. Ang haba nito. Oh. Ayan, oh. Diba? Hindi naman ganun katangkad pa si Kuya, oh. Ayan. Oh, haba niya. So, yan. And then, eto naman yung kay Nana and Pa. Nabigay sa mga bata. Ito kay Holly. So, ayan kay Holly. And then, ito yung bunny ni Zach, tsaka ni TJ. Yung kay Holly, binuksan niya nandun sa ref. So, nasa ref na siya. Hindi na siya makapaghintay nung nandito si Nana. And then, binigyan din kami ni Nana, ni Dad and Mom na celebrations na chocolate. So, ayan. Meron siyang maraming mix na chocolate. So, ayan. So, yun. Oh my God. Ayun guys, nag-ano ako. Kasi natutulog yung ayan, napabayaan ko kasi eto, pag namamatay siya, pag natutulog siya, hindi siya nagra-run. Yun lang kasi ang problema dito. Hindi ko alam kung paano siya i-fix na hindi siya matulog para dire-diretso yung pag-upload. So, ayan, nag-upload tayo guys. So, yun na yung vlog. And mayroon pala akong binili. Ito yung footprint. Nabili ko to sa Reject Shop. Pumunta ako sa Kmart, sa basta lahat. Target, BW, wala silang mga ganito. Tapos pumunta pa ako sa Best Buy, wala rin. So, last na lang talaga sabi ko. Tingnan ko dun sa Reject Shop. And then, di pa ako nakakapasok sa Reject Shop. Kitang-kita mo na siya sa labas. So, ay, salamat. Hindi na sayang yung pagpunta ko dun. So, ayan. Dalawang, sticker ng Bunny Fit. Oh, ayan. $2 lang to. So, ngayon, ang gagawin ko is, kunwari, maglalakad na si Bunny para i-trace ba yung, yung eggs. So, etong footprint, ang gagawin ko ay, isi-set up ko siya doon sa kwarto nila hanggang palabas. Then, sa labas din, pag kasya pa, lalagyan ko rin ng footprint. And then, lalagyan ko ng mga eggs. Tapos, hanggang ma-search nila yung price nila na, kung ano man, eto, yung binili ko. So, hindi ko lang alam kung kakasya to sa bag. Kasi hindi na, sa bag, sa paper bags. Kasi hindi na ako bumili ng paper bags. Recycle ko na lang yung last year. And then, before last year. So, ayan. So, may tatlo na po. Hindi ko alam kung nasaan yung dalawa. So, eto yung nakuha ko. Ayan. Eto na lang siguro kay Holly. And then, eto kay
kay Zach. And then, ito yung regular lang to, oh. Regular bag. Walang Easter. Kawawa naman. Or maybe kay Holly na lang. Tingnan na lang natin. And then, ito yung kay Kuya TJ. So, yan. So, yun na guys yung ating... Titingnan ko lang kung may nakalimutan pa akong ipakita sa inyo. Parang wala naman. So, ayusin ko na to and isi-set up ko na doon. So, yun na guys. Thank you. Thank you so much. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you on my next one. Good night, good morning, and happy Easter guys. Bye! So, ayan. Ilagay ko na sa kanilang paper bags yung regalo namin for Easter. So, ayan. Eto kay, kay Holly. Nag-decide ako kay Holly na lang tong brown na paper bag. And kay Zach yung blue. And eto yung kay Kuya TJ na mayroong Easter bunny. Kay Zach wala. Sorry, Zach. Kasi re-recycle ko na lang talaga kasi sayang. And eto yung mga i-hunt nilang Easter eggs for later. Mamaya na yun. Yan. And eto, ididikit ko na to sa floor. And ayan yung kay Nana and Pa and Auntie Mel, Uncle Jay's gift. And ako, ayan. Still uploading. So, and ipakita ko lang sa inyo din yung yung may linagay na yung mga bata. Tawag nun. And ipakita ko rin sa inyo, naglagay silang carrot tsaka milk dun sa table para kay Easter Bunny. Para lang yung, alam mo yung parang Father Christmas. Mayroong biscuit tsaka gatas. So, yan. And yan, yun na yun guys. So, isi-set up ko lang yan. And yung eyelashes ko, ang tagal na nito. Ayan. Kita nyo. Ano yan, nung kasal, nung nag-attend ako ng kasal nung 6, pero pinagawa ko siya April 4. So, ang tibay niya pa rin. Dami pa rin. Oh, ayan. And eto, ang tibay pa rin. Ayan, oh. Isang buwan na yata to. Mahigit na isang buwan. Ayan. Tingnan nyo yung growth. So, ayan. Wala lang. Pinakita ko lang sa inyo. So, good night. Paradise, tell me who you seek.